Hello guys, good day po sa inyong lahat. Nandito na naman ang inyong ate Bingkay. Gagawa po tayo ngayon ng tinatawag nila na kofta. Ito yung kofta BEL LABAN. Tapos ito siya, naka-frozen siya guys. Nigay ko sa freezer, naka-frozen siya. Ituturo ko sa inyo kung paano ko siya i-defrost sa microwave. Ipasok na natin siya sa microwave. Natin i-click natin ang jet defrost, set natin siya ng 2 minutes and press natin yung start. Yan guys, magpa-process na siya. Yan guys, nag-alarm na siya. Ibig sabihin, tapos na siyang mag-defrost. Tingnan natin kung naka-defrost na siya. Yan guys, okay na siya. Naka-defrost na. Ito yung mga sangkap na ating gagamitin ng kofta BEL LABAN. Yan ang tinatawag nila dito sa Arabic. Ito yung kofta, half kilo. Ready-made na to siya na mabibili sa supermarket, sa yung meat store. Sasabihin nyo lang na gusto nyo ng kofta. Sila na yung bahala magtimpla. Then, garlic, 1 whole garlic, minced, 1 piece egg, at saka coriander, cornstarch, yogurt, at black pepper, and pinch of salt. Yan guys, bibilugin ko lang itong kofta. Yan. Katulad ng mga sinasabi ko sa iba na video, bago ako gumawa ng pagkain, naghuhugas muna ako ng kamay, nag-disinfectant ng kamay para maging malinis kasi hindi ako nagagamit ng gloves pag nagluluto. Yan guys. Tatapusin ko lang to lahat. Bibilugin ko lahat. Ito palang kofta guys. Pwede din kayong gagawa sa bahay. Ano lang to siya? Ground meat. Then, parsley. Chop parsley. Then, salt and pepper. At saka, mix spicy. Yun lang. At kailangan yung ground meat. Kailangan may taba-taba. Kunti. Para lang yung gumagawa kayo ng meatballs. Kailangan merong taba kunti. Yan guys, lulutuin muna natin siya kunti sa kawali. Ayan. Ayan. Ang purpose ng bakit lutuin natin siya kunti para hindi siya mabuhaghag pag nyo na sa yogurt. Para medyo titigas siya. Lutuin nyo lang hindi naman yung lutong-luto. Mga half cook lang kasi lulutuin pa yan siya kasama yung yogurt. At habang niluluto natin yung kofta, mag-mix tayo dito ng yogurt.
Mga 2½ cup, guys. Lagay natin yung egg. Kapag 2½ yung yogurt, 2½ cup, I mean, yung yogurt, 2½ tablespoon din ng cornstarch. At saka lagyan natin ng 1/4 teaspoon na black pepper. At saka pinch of salt. Mix natin, guys. Lagyan natin ng 4 cups of water. Saka, i-mix natin. Ilalagay natin siya sa pan, sa low heat. Then, ito yung karne na niluluto natin. Balik pa rin lang. Tips, guys, pag naggumagamit kayo ng non-stick pan, kailangan huwag nyong gamitan ng stainless steel na mga spoon or tong. Kasi magagasgas. Saka masira yung inyong non-stick pan. Karaniwan yan ang nangyayari dito, guys. Yan. Babalik ta rin lang natin. Okay. Yan natin na maluto yung kabilang side. Ganyan lang. Ayan, tapos na yung karne, guys. Off ko na yung apoy. At hintayin natin, isit aside natin. Hintayin natin na kukulo yung yogurt mixture. Ayan, guys. Nag-umpisa na siyang kumulo. Natin yung low heat natin yung ating apoy. Low heat yung ating apoy at saka heat. Sorry. At ilalagay na natin yung ating meatballs. Yung kofta. Since na meron naman kasing asin yung nilagyan kasi ng asin din doon sa sa meat store. So hindi na tayo maglagay ng asin. Kunti lang yun nilagay ko, pinch of salt lang para may lasa. Huwag damihan ng lasa. Yan, guys. Stir lang natin siya constantly. Kasi huwag hahayaan dahil masusunog yung ilalim ng Kofta BEL LABAN. Yan, guys, after 5 minutes kumukulo na siya.
ilalagay natin yung ating minced garlic. Hayaan natin siya maluto ng another 5 minutes. Ayan guys, tapos na yung 5 minutes. Lagyan natin ng coriander. Ayan. Pakuluin lang ng mga 1 to 2 minutes. And guys, close na natin yung file. Mag-plating na tayo. Ayan na siya guys. Ito na yung ating kofta bil laban. Tikman natin. Ayan guys. Mainit. Masarap guys. Sarap. Okay. Bye guys. Tapos na tayo magluto ng kofta bil laban. Salamat sa inyong pagsama sa akin today. Please subscribe, like and share, and click the bell button. Click the bell button para ma-notify kayo sa susunod na videos. Don't hate, just love. Bye!